to say that I was so wrong. Like, muka, uy! Like, lagi siksa mo. Isa ba, atago na ka no? Wala naman good. Napay sikreto ba? Usan lang mo na. Secret kami, okay? Secret kami. Mahalan tayo dalawang uruan. Ito naging plano ng kapalaran. Muling malupit ako'y sinunod sa'yo ng aeroplano. Habang ako'y nasa himpapaw. Huy! Alay, sagot at tayo ni mo. Balik, sagot! Ay, sagot. Pungko, sagot, dari. Ano lang, bay? Kanang nagani ko'y nalintang istorya ba? Sana lang, bay? Nalintang gani! Bakit ganito ang aking tinayo ako sa'yo? Hindi ko Salang. Nalintang gani. Tayas mo ang. Ay, sakita, ay. Kung saan ka, bay? Wato? Yung sakit? Ito ko'y nagpaon. Dalawang beses na yan! Bye. Kasi nagpahay lagi mo nga talaga eh. Kita pa mga sagpaan namin doon, ah. Matulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Iwan dyan sa'yo sa Pilipinas. bakit ganito. DJ Deezer from Joyka System.